Alright. Madugo. Alright. Kunti na lang. Habulin nga muna. Ayos. Buti maraming tumulong talaga. Silang ibig sabihin yan. At magaling silang magsama sa mga kabarangay nila. Right. Oh. Yan, ag-arukan din. Angat. Ano yung parilya na ginawa ko. Binaluktot mo, no? Kasi sumurinder na yung tubo ni Kuya Puloy. Baka itong parilya. Patian talaga na. Nalay ka agad? Okay, tanawan. Ha? Tanawan sa dito. Solo na yan niya. Kaya na yan kan. Alright. Naglalay kami. Limutan mo lang. Doon David Ilo. Isang tsakarak. Mamaya kainin na. Jason. Lala. Nakakatulala. Yan na. Ayan, patapos na. Naipon na po yung pawis nila, oh. Naging tubig na sa ilalim. Pawis pa lang po yan. Sobrang lalim. Isang tao na yung lalim. Kaya sa kabila. Ayan, malapit na matapos. Yun, shoutout sa kanila. Salamat siyempre. Salamat sa mga tumulong sa unang araw.
Lalo na yung mga nagluto. Maraming salamat sa kanila. Parehas din pala dito dun sa amin. Dun sa amin, ganyan din pag mag-umpisa ka ng pabahay. Daming tutulong, daming lalapit. Kahit di mo imbitahan. Kung dito nga, ganyan. Daming pumunta. Mayroon pa doon. Oh. Pumaya, hito na lalabas. Mamaya na raw kumain. Pagtapos na yung hukay. Ang nandito tayo. At siyempre, panoorin nyo na lang po yung mga kanya-kanyang video namin, kanya-kanyang vlog. Mababaw lang po. Cute po ba ang boses nito? Maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. Sana hanggang matapos yung Pabay Project, sana nandun yung suporta nyo sa Team Pahaway. At lalong-lalo na kay Kuya Noli. Shoutout sa mga sponsor Kuya Noli. Pabay Project. Right? At ito na yung ginawa kong parilya, nandyan na. Bali, isa na lang. Last ng parilya. Yung aasimbolin ko. Ang Kuya Puloy. Hello, Daddy. Ay lang, si Daddy. Oo, nandiyan o. Ano yung puno ng ano? Sagad? Dalawa? Puno ng poste sagad. Sagad. Pantang mo na. Yan, pangalawang parilya. Pero kanto naman. Kuya Born. Malupit. Shout out kay Jojo. Kanto. Ay. Ako pala tayo yung Salan na o plangga. Ayan po, time check natin ay 11:18. At kainan muna, break time. At nakatayo na yung isang poste. Yun. Alright. Nay, kain na muna, Nay. Kain na muna po kayo. Sige na. Kain na muna. Sige na. Kain na muna. Kain na muna.
Ayan. Senior first. Senior first. Kainan. Oh, senior first. Daniel Padilla daw to. Daniel Padilla. Ng Pilipinas, ng Madaon. Daniel Padilla ng Madaon. Sa nabuha lang to makita. Oh, kainan na. Sama-sama. Sige na, kuya. Ti. Sige lang kuya, okay lang. Dako naman. Amo? Sabi ko yan. Hindi, okay na yan. Pinalagyan na ni Kopalon. Pwede mo po. Okay na daw yan. Punong kahoy doon. Ito na lang, i-adjust natin ito. Pagpatong. Saan ba to? Doon sa loob. Baba ko. Oo, tama ang ulo. Ulo ah. Ay, dyan pala yun. Oo, dito. Doon muna, ganun kayo doon, ganun. Yan, ikot kayo doon. Pasok. Yan. Yan. Tansi. Yan. Alright, pangalawang poste po. Pa. Yan. Maha, girl. Andyan lang pa. Yan. Diyan na lang mag-adjust pagpatong. Ito siya sa karga. Diyan lang. Ito na lang pagpatong i-adjust bagya kung ano, dito mama. Muna. Ganun lang yan. Wag mo isintro dyan sa kabila. Pa. Ito. Kanto. Ganun. Oo, pihit. Hop. Usog mo to. Usog mo. Ito. Oh, yung kabila. Yan. Yan sabay sa'yo. Balance mo. Hop. Yan. Muna. So kasi dito yung tama na. Oh, ito, patukod. Gitna. Kulog. O, paa. Kamay. Kamot. Ay, tara. Eh, yan. Sabi, wala si Tilo. Usog mo hali. Yan. Mapakit ka muna, tol. Ando no? Umaliksi. Jerry. Hop. Yan na po, nilalagyan na po ng brace. Yan, tali together. Ayan, nag-videographer naman tayo ngayon ni paring Jason. Ayan. Ano maga? Tali. Sige. Kabila na. Bagay ka talaga dyan sa baba. Hindi na makita si Vincent. Parang ikaw tulong sinukatan mo yung kaya. Hindi na pala ganito sa akin. Butas. Para sa kanya talaga yan, yung bababa. Kaupo. Mahilig sa baba eh. Pagiting ka pa ba? Oo. Nababa na taas. Tinalian na po. At tatalian yung hulog yung bakal. Uhulugan pala, hindi ihulog. Ano? Totoo na yan? Oh. Ay. Right. Yan po. Yan. Patabi mo na, no? Patabi mo. Yan, para talian yan sa babang. Alam mo. Alright. Kabila. Di pa balagtot ang ano nun. Matigas nga, napaputol baga. Salamat ton. Sige lang. Salamat. Thank you. Love you. Love you. Ay. Panali, tol. Panali. Ano, nakasabit? Baro ka dia, kuryente.
Tama, tumbong ka na. Pwede mo na. Sa baba. Hali, mabandi mo, hali. Bandi mo. Sa loob yan. Yeah, sa loob. Oh, teka. Ayun, oh. Ako na, tao. Tama na. Kusog mo yan. Pasok na. Sige, dito. Pasok na. Oh, wala nang iyak. Nandun ka ba? Angat. Angat. Butang mo sa nada doon. Amo. Lak. Tao. Angat. O, nakawit na ko itatansi. Abit. Nagaro kan din. Angat. Sige. Ay. Sige. Kapit yung tansi oh. Tayo. Sige. Atras mo, Ben. Sobra. Yan. Na. Mura. Kanyang putol. Kapingan ba yan? Sige. Hali. Itoki. Tantusok. Go. Tama na, talihan ko na.
Kagasigod na rin, putang nalo nyo. Magkano yun? Nalumot-lumot ka na ba kalagsin? Sadi pa. Kulang pa di. Kulang pa di. Sadi. Magalo na to. Labas pa yung bakal. Kaya. Hindi pa. Limang bubay. Siyempre na ako na. Right. Madugo. Alright. Kunti na lang. Habulin nga muna. Yung matangin. Ayos. Buti maraming tumulong talaga.
silang ibig sabihin yan. At magaling silang magsama sa mga kabarangay nila. Right. Oo, yan. Babe, may ka to ganito. Tulong-tulong talaga eh. Ngayon ka lang, Ronnie ka lang. Ayos. Punta na dun. Punta dun, sige na. Basa talaga. Sige na dun. Ayan o. Scramble. Gamot sa ubo. Salamat. Gamot sa ubo. Pampalapot ka, dik. Pampalamig ng ulo. Dul, pampalamig ng ulo. Amo. Daniel Padilla ng Madawon. Daniel Padilla ng Madawon. Tirador ng ano? Balim. Bilian. Maray? Sakto to lalo. May minute baka, pampalamig ng ulo. Wala nang katalo sa kanya? Biyo. Bilian. Tingnan na din ng kalo. Nakaliawat na. Ayan, tapos na po. Siyempre salamat kay Kuya na nagluto sa amin. Sila nagluto. Siyempre salamat sa lahat ng mga tumulong, nagbayanihan. At nakabuhos tayo ng 4 na poste sa isang araw. Kaya maraming salamat sa kanila. Sa mga tumulong dito. Yan. Yun ang masasabi na magaling silang magsama sa mga tao dito. Kasi maraming tumulong. Kaya uso pala dito, no? Uso dito. Pero pag mahina ka, Kahit na mahina, talagang mayroon pa rin. pero konti. Ay, yung mga babae nagtutulong yan magluto. Tulong-tulong talaga eh. Pag hindi makapunta yung asawa, yung lalaki, yung babae mapunta yan matulong. O nakaugat. Kung may trabaho kasi, no? Sakto pati yung mga gulay dyan, pag nagsimula na dito, Oo. makakabili ng gulay dyan, Ay, libre lang yan. Oo. Kangkong, dami dyan oh. Oo nga, kangkong. Ayan, uwian na. Salamat sa inyo. Thank you. Daghang salamat. Oo. Islab naman daw. Yan. At ayun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa team at sa kanila, sa nagluto. At lalong-lalo na sa sponsors natin. Sponsor ni Kuya Noli Vlog, Team Pahawaii. Maraming salamat po sa suporta nyo. Siyempre sa mga viewers natin, sa viewers, sa mga anonymous sponsor, mga nagbibigay ng pagpakain. Yan, thank you po. Hindi ko na po kayo isa-isahan, alam nyo na po kung sino kayo. Yun po, God bless po. Sana marami din blessing ang dumating sa inyo. Bahala na po si God na sana ingatan kayo. Yun. Ayan po, uwian na. Bye bye, I love you all. Mwah.